Hello mga ka-explorer. Dito sa video ito, tuturuan ko lang yung mga may electric bill sa CASURECO2 kung paano magbayad gamit ang GCash. Okay? So dito sa papakita ko sa inyo at ituturo ko sa inyo, yung mga may GCash account dyan, good news, pwede nyong gamitin pambayad sa inyong electric bill. Okay, pero ang sad news guys, nakikita nyo naman sa aking dashboard, sa aking GCash account, 5 pesos lang ang aking available balance. Pero ang babayaran ko ay 890.81 pesos. So ibig sabihin, 5 pesos ang balance pero ang babayaran ko 890.81. Malaki yung babayaran ko pero maliit yung balance ko. Okay. So anong gagawin ko dito guys? Okay. Dito sa aking dashboard, kung wala kayong balance at may credit available kayo na pwedeng gamitin, pwede nyong pambayad sa CASURECO2 electric bill. Okay? So i-check natin yung credit balance ko na pwede kong gamitin, available credit, 3,000 pesos. So ibig sabihin yan pa ang pwede kong utangin sa GCash na maaari kong gamitin pambayad ng aking bill. Kaya sa may mga GCash dyan na walang fund, walang available balance, maaari nyong gamitin ang inyong Gcredit. Kung mayroon kayong available credit, gamitin nyo po. Okay? So ipapakita ko sa inyo actual kung paano i-transact yung aking electric bill sa CASURECO2. Okay? So, pindutin natin guys itong pay bills. Okay, ito. Yan. Then, hahanapin natin yung electric utilities. Pindutin natin ito. Ayan. Hahanapin natin yung CASURECO2. Ayan. Ito po yung CASURECO2. Also accepts Gcredit. Ibig sabihin, tumatanggap sila ng payment galing sa Gcredit nyo. So dahil mayroon akong Gcredit na 3,000 at wala akong available na fund para bayaran itong 890.81 kong bill, ang gagawin ko guys ay gagamitin ko ang Gcredit dito. So pindutin natin ang CASURECO2. Ito. Then ilalagay ko yung account number 9865. Okay? Tapos yung pangalan ng may-ari ng bill. Okay? Tapos ilalagay ko yung amount na babayaran na bill, 890.81. Tapos optional yung email. Okay, pero ilalagay ko yung email na pang transaction ko. Okay guys, nailagay ko na yung detail. Unang-una yung account number. Sunod yung account name. Dapat tama. Amount, 890.81 pesos. Email. Yan. Optional yung email guys. Then, pipindutin lang natin itong next button. Okay? So, mayroon pala itong convenience fee na 5 pesos. Okay? Then, i-click, pinili natin yung Gcredit kasi wala tayong fund sa GCash. Wala akong available fund. Ang nandiyan ko lang ay 5 pesos. Sobrang liit. Pero meron akong credit line. Parang pwede nila akong pautangin ng worth 3,000. So, diyan ko kukunin yung pambayad ko na 890.81. Diyan ikakaltas. So babayaran ko yan
within September yung utang ko sa GCash. Okay? Kiklik lang natin itong next button. So bago natin i-confirm guys, para hindi tayo magkamali, okay, kasi lahat na ngayon ay digital payment, so isang pagkakamali mo, sayang. Okay, so double check ko yung account number, 179865. Okay, tapos yung account name naman, Consuelo Gonzales. Yan yung may-ari ng bill na babayaran natin dito gamit ang ating GCash. Tapos ang email naman ay optional. Okay, so i-confirm na natin. So ayan guys, sabi dito, payment received for CASURECO2, the amount of 895.81. So mayroon pong 5 pesos na convenience fee. Okay lang yan, hindi ka naman pipila na sa opisina nila para magbayad ng bill mo. Pangalawa, hindi ka na mamamasahe, sasakay ng tricycle or ng jeep na baka mahuwaan ka pa ng alam mo na. Then pangatlo, hindi ka na makikipagsiksikan pa o sasayang ng oras. So dito sa pamamagitan ng iyong GCash account, maaari mo na siyang bayaran gamit ang iyong phone. I-download mo lang yung GCash. Kung wala ka pang GCash account, i-click mo yung description ng video nito sa aking YouTube channel. Makikita mo yung link ng GCash ko. I-click mo yan at register ka para magkaroon ka ng sarili mong GCash at magkakaroon ka ng available balance. Okay? Kapag patuloy kang gumagamit ng GCash, bibigyan ka ng credit line ng GCash na pwede kang umutang sa kanila. Okay, so yan, done na po guys. Nabayaran ko na po ang aking bill na worth 890.81 sa pamamagitan po ng Gcredit. So, pinautang po ako ng GCash na worth 895.81. Okay, so regarding naman sa pagbayad ng Gcredit, next month ko yan babayaran within 30 days. Dapat mabayaran ko na kasi pag hindi ko yan nabayaran, mag-i-interest po yan. Pero okay lang, at least nakahabol sa cut-off kasi cut-off today, due date today na August 31. Okay, so ganyan lang po kadali guys. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na to. Maraming salamat and have a good day. So ayan na po guys, i-done na po natin. Okay, so titingnan natin yung credit limit ko or available. So, ang available ko na lang ay na pwede kong utangin sa kanila ay 2,104.19. Pero ayaw ko ng utang kasi may interest sa kanila. Okay, so maraming salamat and have a good day. God bless everyone.